sinasadya. Alam ko. Alam ko. Tama na. Ha? Tama na, anak. Huwag ka naiyak. Sara, inaanak. Halika. Tuloy lang tayo sa labas. Halika. Kamusta po yung anak namin? Kung tungkol sa aksidente, wala naman ho kaming nakitang kahit na anong injury o kaya anong pamano. Konting galos lang. Napansin ho namin na namumutla ang anak ninyo, so we decided to run some blood tests. Mababa ho yung kanyang white blood cells. Nagpadagdag ho ako ng iba pang mga tests. Bakit po? Mrs., may leukemia ho ang anak ninyo. Leukemia? Ano leukemia? Isa po itong cancer sa dugo. Nangyayari po ito kung halimbawa ay may overproduction o kaya accumulation ng immature white blood cells na pumipigil sa pag-produce ng katawan niya ng normal cells. Ano pong kailangan gawin? Kakailanganin ho niya ng tinatawag na lumbar puncture. Ito po yung proseso na mag-extract kami ng fluid sa kanyang spine at kailangan niya rin po ng chest x-ray para po malaman kung may enlargement. Pero gagaling siya, di ba? Ang importante ho ay mauna muna nating malaman yung resulta ng mga tests. Doon po natin malalaman anong klaseng leukemia at saka kung anong klaseng treatment ang gagawin sa kanya. Mas maaga po nating malalaman, mas makakabuti po para sa bata. Ismael, bakit kailangan mangyari nito? Pagsubok lang to, Laura. Ano to, parusa? Parusa na sa... Binenta ko yung katawan ko noon. Kara, sabihin niya. Sinubukan ko namang itama lahat. Ano naman ang naging kasalanan ko kay Kara? May malimig ba akong nagawa nung pinagbubuntis ko siya? Mali ba yung pagpapalaki ko sa kanya? Maintindihan ko anong ginawa kong mali. Wala pa tayong sagot sa lahat ng tanong mo. Isang alam ko lang, kailangan tayo maging malakas para kay Kara. Mas lalo niya tayong kailangan ngayon. Oo, anak. Ma? Ma, bakit po kayo naiyak? Wala eh. Kinabahan lang si Mama. Mama, okay na ako. Pwede na tayo lumabas. Pwede na po ba tayo umuwi? Uuwi na tayo, pero kailangan ka lang makita ng doktor isang beses na lang daw, ha? Bakit po? Ay, kasi anak, ang mga doktor sabi nila sa akin, beses lang kailangan gawin mga test para sa'yo. May sakit ka kasi. Sakit? Ano pong sakit? May kailangan lang silang siguraduhin. Huwag ka mag-alala. Sisiguraduhin namin ni Papa na gagaling ka kagad. Ha? Para okay ka lang. Sakit daw ako. Pero inumin na siguro ako ng gamot. Gagaling na rin ako agad. Kara, sorry ha. Sara, hindi mo kasalanan. Kasalanan ko kasi lampa ako. Promise, hindi na kita aawayin at hindi na kita iiwan, ha? Ginawa lahat to ni Sara para daw matuwa ka naman sa pag-uwi mo. Nagustuhan mo ba, Kara? Oo, gustong-gusto ko. Salamat, ha. Meron pa akong ginawa doon sa kwarto natin. Tignan mo, bilis. Ay, tumulong rin ako dyan. Bilis. Hoy, sobrang katumulong din ako, no? Ako nagpupit ng mga bulaklak. Oo, ganda naman. Ayun, doon pa. Wow, ang ganda. Ang ganda ng flowers. Sumama din ako sa paggawa niyan, ha? Wow. Ganda kaya. Oh. Thank you, ah. Ginawa niyo to para sa akin. Ang galing namin, di ba? Hindi ka dapat makita ni Kara na ganyan. Natatakot ako, Ismael. Nakita ko kasing bumagsak yung katawan ni Nanay dahil sa sakit niya. Hindi ko naman akalain na pagdadaanan ko ulit yun. Saan ako pa? Namala. Gagawin natin ang lahat. Gagaling din si Kara, ha? Mama, ano po ba talaga yung sakit ni Kara? Di ba kapag nadadapa ka, nagdudugo? Lahat ng taong kailangan ng dugo para mabuhay. Pero yung kay Kara, may problema. Kaya lagi siyang matamlay, maputla. Pero gagaling naman po siya, di ba? Oo. Gagaling siya. Sisiguraduhin namin ang papa mo yun. Pero hingin sana namin ang tulong mo, ha? Ano po yun? Lagi mong babantayan niya ang kakambal mo. Tulong-tulong tayo ni Papa. Siguraduhin natin na laging maayos ang kakambal mo, ha? Ginagawa lang po si Mayor ngayon. Pakisulat po muna yung mga pangalan nyo habang po nag-aantay kayo. Kara, lipit mo na yung gamit mo, anak. Kara, ah? Kara, anak. Uy. Huwag ka na lang kaya muna pumasok ng araw na to. May trabaho po kayo. Ayos lang yun. Ayaw mo yun, magkasama tayo. Kailangan mo kasi magpahinga, anak, eh. Tatapatin ko kayo. May acute lymphoblastic leukemia si Kara. Dahil dito, nag-overproduce ito ng immature white blood cells. Ito ang pinaka-common na childhood leukemia. Nagagamot naman po ba yun? Malaki ang pag-asa niya para gumaling. Through chemotherapy, 8 out of 10 ng nagkakaroon ng acute lymphoblastic leukemia ay nagkakaremisyon. Ang ibig sabihin po ng remission ay yung wala na akong madetect na leukemia cells sa marrow niya. Eh, Dok, ano ba ang kakailanganin namin? Tatapatin ko po kayo. Malaki ho ang magagastos ninyo dito. Aabutin ko kayo na 1 milyon. 1 milyon po? Ang laki naman po nun! Saan kami kukuha ng 1 milyon? Marami pong phases ang chemotherapy. Okay. Ang una ho dito ay ang induction na magtatagal ng 4 to 6 weeks. Pagkatapos po nun, malalaman natin kung magiging in remission si Kara. Pero gagaling po siya. Mas makakatulong ho sa bata kung sakasakaling makahanap tayo ng mag-donate sa kanya ng bone marrow. Kapag nakahanap tayo ng kamatch ni Kara, mas tataas po ang porsyento ng pag-asang gumaling siya. Kailangan po nating humanap ng makakamatch ni Kara, pero hindi po madali. Minsan, taon ang bibilangin. May kakampal po siya, hindi ba? Masyado pa pong bata yung kakambal niya, eh. Baka naman po may iba pang paraan. Naintindihan ko. Ang kakambal ay minsan nagdodonate. Oh. Pero in rare instances lang. May kaakibat kasi itong komplikasyon. Pero last resort natin ito. If mag-fail ang chemotherapy, tsaka lang. Okay. Sige. Wag po natin munang isipin ito. Premature pa. Para pag-isipan natin to. Sige. Ang importante, mauna natin na gawin yung chemotherapy niya. Pero sakasakali man ho, ihanda niyo po si Sarah. Siguraduhin niyo po na malusog ang pangangatawan niya. Just in case magka-match sila. Sige po. Salamat po. Ano pa? Maano? Kain na. Pakain ka ng marami, ha? Mama, hindi po ako gutom. Ano nga hindi gutom? Kailangan mong kumain, anak. Kailangan mong magpalakas. Sige na. Ako, Mama! Gutom na gutom po ako, eh. Ako na lang kakain yan. Para hindi. Sa iyan. Ubusin mo yan. Ubusin mo daw. Sabi ng tatay. Sabi ng tatay, ubusin mo daw. Tara, ito na yung sayo sa akin, ha? Kain ka ng gulay. Kasi mo yan, ha? Kulang pa rin yung naihingi nating tulong para sa isang chemo ni Kara. Hindi pa nga tayo nakakabayad ng rente. Oo nga, sumasabay pa sa gastusin, eh. Mare, bakit di mo lapitan si... Sino? Yung totoong tatay ng mga anak mo. Ay. Yung Antonio. Siguro naman pag nalaman ng totoo, tutulong niya sa pagpapagamot kay Kara. Itoy. Ano ba gusto mo palabasin, Itoy? Nawala akong kwentang ama? Nawala akong magawang paraan para mapagamot yung anak ko? Relax lang, pare. Huwag mo naman masamain yung sinasabi ko. Gusto ko lang naman tumulong. Kahit kailan, hindi namin kailangan ng tulong niya. O, edi hindi. O tulong ko, baka kailangan ninyo. Kaya lang hindi pera, alam mo naman, kibit din kami. Pero may alam ako na pwede niyong lipatan. Mahali kayo dito. Tama-tama, napalinis ako na ito kahapon. Oh, dito. O, lapagin mo na yung mga gamit niyo dito. O, hindi ba presko? O. Mare, pasensya ka na, Mare, ha? Eh, siksika na kami sa loob. Kami nga ni Andy, isang maliit na kwarto lang nirentahan namin doon. Pero ang sabi ng may-ari, pwede kayo manirahan dito nang walang renta. Oh, eh bakit ka humingi ng pamanhin? Mabuting hayan, wala na kaming babayaran renta, oh. Kesa naman tumira kami sa kalsada. Di ba? Makakapag-ipon na kami ngayon. Mapapagamutan namin si Kara. Oo nga. Sa ito, sabi naman sa may-ari na kung sakali may sira sa bahay, may kailangan gawin, ako nagagawa, ha? Libre. Pasasalamat lang sa pagpapatuloy nila sa amin dito. Oo, sige. Mama, dito po ba talaga tayo titira? Saan po tayo matutulog? Hindi mo pa gusto dito? Kita mo, preskong-presko. Kita mo na yung tanawin natin. Oo naman, anak. Ito, kita mo to. Ito. Dito kayo ni Kara matutulog. Ito yung magiging kwarto nyo. Kami ng nanay mo naman, dito kami. O, katabi lang, may sarili tayong kwarto. Tapos yung kusina, doon. Doon magluluto nanay mo. Dito naman, gagawin natin sala dito. Oh, tapos dito yung kainan natin. Di ba ang ganda? Eh, wala naman pong laman eh. Sara, anak. Konting tiis lang, ha? Konting pasensya lang. Bakit? Tignan nyo, tumatawa na yung sapatos ko. Kaya? Aba, tumatawa na nga yan, ah. Yan, yan. Baka maayos ko pa yan. Konting rugby. Oh, yan, maayos ko yan. Isang rugby lang ang katapat nito. Ito, isa. Maayos pa to. Ito lang. Dali lang yan, oh. Sara, sa akin na lang yung gamitin mo. Hindi na naman ako nakakapasok, eh. Ipares lang naman tayong sapatos, eh. Luma lang yung papagamit mo sa akin. Sara, anak. Pwede ba wag mo na ngayon? Kapos pa kasi tayo eh. At ipapagamot pa natin itong kapatid mo. Konting tiis lang muna. Pagtulungan tayo sa pamilyang to. Pwede ba yon? Yan. Ayusin ko na higaan nyo, ha? Tapos, ayusin ko na yung sapatos mo agad. So, malaksan ko pa? Bakit dito pa kasi tayo nakatiri? Hindi ka ba komportable? Ito, sa'yo na itong unan ko. Pag kailangan mo yan. Sara, bakit di mo ako inaaway? Alam ko nang naiinis ka dahil nahihirapan tayo. Dahil sa akin. Promise kasi ako, nung nahimatay ka, nagpray ako, sabi ko hindi na kita aawayin. Sorry, Sara, ha? Alam kong nahihirapan ka na. Sa akin kasi napupunta lahat, eh. Pagaling ka na, Kara. Para nagbumalik tayo sa dati. Matulog ka na. Sara, bakit? Dinikit mo sa atin. Doon sa kwarto natin. Halika, please. Shooting star! Ano winish mo? Sana gumaling ako. Tsaka makapagtapos ako sa pag-aaral. Tsaka makahanap ko agad ako ng trabaho. Eh, ano bang gusto mong trabaho? Hindi ko pa alam eh. Basta yung may sweldo. Lahat naman ng trabaho may sweldo, di ba? Basta, kapag may sweldo na ako, bibilang ko sina mama at papa ng bahay, kahit yung maliit lang. Bakit yung maliit lang? Kung mangangarap ka, laki-lakihan mo na. Ako, ang gusto ko, yung malaking-malaking bahay, may swimming pool, tsaka may playground, tsaka marami tayong kotse, tsaka yung kinakain natin, masasarap. Para sa pinagtatrabahuhan ni na mga papa at mama, di ba? Kahit anong bahay pa yan, basta magkakasama tayo. Eh, ikaw, anong winish mo? Manalo ako sa declamation contest. May premyo raw yun. Makakatulong ako sa inyo ni na mama at papa. Di na sila mamamroblema. Mangyayari yun. Nag-wish tayo eh. Masustansyang pagkain, laging ihain upang tayo ay malusog at di sakitin. Gulay at prutas, sadyang kailangan natin. Huwag mo yung mga tinulog sa'yo, ha? Dahan-dahan ka lang magsalita. Tapos, dip-dipin mo lahat ng mga sasabihin mo. Ha? Huwag mo kalilimutan yung mga hand gesture, gano'n. Ano na? Ayos, kuya. Parang nagtataboy ka lang ng langaw. Eh, naku, gano'n talaga. Tapos yung ending mo, mahabang-mahaba. Tapos, check. Ganun, ha? Oh, kinakabahan ka ba? Huwag kang kabahan. Baka mamaya magkamali pa. Sigurize ko kaya yung sasabihin mo, no? Pero wala kasi ni mama, eh. Darating na yun. Sige na. Maghihintay na si Sarah. Oh. Bayad natin si tricycle. Kara? Kara? Alas ka lang? Uy, bakit? Ay! Kara! Ismael! Oh! Bilisan mo! Kara, anak! At ang susunod natin kalahok, si Sarah Suarez. Sige lang na, anak! Ikaw na! Punta ka na dun! Sige na, kaya mo yan! Kaya mo yan! Palimos po! Palimos po! Palimos po! Kahit isang pirosong tinapay lang po! Maawa na po kayo sa akin! Sa isang payat! Kuskusin! At gutom na musmos! Tulong po! Emergency lang po, emergency! Ang paghihiganti ay hindi sa atin! Ito'y sa Diyos! Sa Diyos! Ito'y sa Diyos! Ito'y sa Diyos! Yeah, best friend! Let's go! Sarah! Best friend! Sarah! Ang galing mo! Galing! Please ka na, inaanak. Tumawag na si Andy ng tricycle. Alam mo, huwag ka nang malungkot. Third price ka naman, oh. Kahit maglakad ka hanggang mas, wala kang mapupulot na 500. Tapos sige ka, sa akin na lang yan. Sigurado naman ako na may magandang dahilan ng mama at papa mo, kaya hindi ka nila napanood. Sarah? Sarah? Hindi ka na. Palang. Masyado ka yata na paaga para sa contest next year. Kasi si Kara, dinala namin sa ospital. Ba't ano nangyari? Nung papunta na kami dito kung hinimatay. Taranta nga kami ni Ismael eh. Uy, halika na. Mama, hindi niyo po ako napunood. Anak, pasensya na. Halika na po. Bataan na po natin si Kara. May pulmonya ang anak ninyo. At dahil sa sakit niya, magkakaroon ng mas malaking tsansa na magkaroon siya ng infection. We're treating her with antibiotics. Mabuti po at maaga ninyo siyang dinala dito sa amin. Pero I recommend na simulan na natin yung chemotherapy natin. Gipit lang po talaga kami ngayon eh. Hinintay namin yung tulong ni Mayor. Naiintindihan ko na hindi madali. Pero oras ho ang kalaban natin. Hanggat naghihintay tayo, lalong nagiging delikado ang sitwasyon niya.